Paano yung her? Her. Ang dumi ng So, kwarto habang ko. madaldal kami, ganyan yung agenda mo. Parang hindi kasi... So, yung pinapamukha mo medyo ano kami tapos ikaw tahimik. Kasi kanina pa kayo nag-salita sa this is like content. This is, YouTube channel namin to. library. Look. And actually, that's my little thing ng sa YouTube ko na it's just my friends. So, yung So, pagkakakita mo kami. content to. Content to. Pag nakita niya yung pattern sa, Polka dots, oh. Pattern ko kadad. pag nakita niya yung pattern sa mga vlogs ko. Yeah. So, mapag-usapan yung economic and political. Actually, pinag-usapan namin yun ng kahapon. Yung sa ano yun, yung kay Donald Trump tapos yung sa China. Ayun sa tariff. Yun, yung tariffs. Ano? Ano pong ibig sabihin ng tariffs or tariffs? Yung sa, hindi ko alam yung like, Import ng foreign trade. Oo, yung dagdag na price doon. Inflation. Oo. Inflation. So, pag tinaasan ni Donald Trump yung tariffs, Which is tataas inflation. din yung Yung pambili sa grocery, pambili oo, sa lalo na lahat. pag So basically, import, export. sa consumed goods, tataas ang presyo, Oo. which is inflation. So yung tariffs, yun ba yung price to Donnie, pay? let's go. Price to pay sa pag-trade ng foreign trade between, kunwari, country A and country B. I'll pass this mic to Donnie. Hindi kasi, di ba Tawagin mo. Wait, Tawagin mo siya. sinend niya din sa akin yung pinakita Pero pa hindi sa ko kasi gets. Yun yung, alam ko sa ano siya, like goods. Foreign Parang trade. import-export to rin talaga siya. So, kung tataasan ng isa, mahihirapan. So basically, ultra-capitalist. Parang ganun. Eh, di ba Tinasa na rin ng China yung tariffs nila parang, sa Oh. US. pero hindi siya Which- kasing taas ng sa US. Yung sa US, 100, Search 100, lagpas 100. 111, 10%. Tapos yung sa China, parang 82. 80. 82%. I need my phone! I wanna search this, bro. Ano sa search ko? Search mo, what the fuck is tariff? What the fuck? What the talk? Queen of the motherfucking world. Tax. Duty. Tax nga. Grabe ka lang Para lang makita mo. Tax, basta tax siya. Imported goods to from another influence country. So like, Tax ng mga so kahit gold card. legal na immigrants nahuhuli. Nakita niyo ba yung news na parang yung isang guy, kinuha nila kasi sinasabi nila na illegal immigrant siya. Pero nung May pinakita papers ng siya. family yung papers ng guy, sabi Hindi pa nung government ng US, parang hindi na sila mababalik kasi nandun siya sa prison. Anong tawag sa prison? Deportation cell. Biligi? Like, Ano ba yun? worse than that. Criminology? Alam mo yung strip pajamas? Yung parang ganon. Like Di illegal. ba striped pajamas? Striped hubad na. Sharp nga! Yung kay, sex. sex education. Natapos niyo yun? Hindi ko Oo, natapos. love na love Hindi. ko yung show na yun. Yung last season yun, hindi ko, kasi season 4. nainis ako sa production, pero yun, yung hanggang, 1 to 3 is... it's good. Yung one lang natapos ko, tapos season 2 nakalimutan ko. Pero ang gandang nun. Magandang Parang Meron pa ba sa message. Netflix? Nandun pa rin. Pero like maganda siyang... Wala, for a teenager na nag-grow pa lang ng mindset, maganda siya na pinanood ko agad din. Nila from Other China. Inflation. Ay, di ba, ibig sabihin ba, Madir. nagbababa na din yung dollars? Actually, hindi ko rin alam kung paano na din. Oo, hindi ko, yung pagtasa pababa. Kasi if I don't know. Tawag ako na kasi doon. Kasi di ba pag bumaba yung Mars? economy ng Edward. bansa, Edward. tumatay. Although, gusto ko nga manood. Never pa ako nakanood ng Quentin Tarantino movie. Pinanood ko yung Pulp Fiction. Nakatulog scratch ako that. doon. Nakanood na ako ng Quentin Tarantino movie, pero hindi ko masyado na-enjoy. Yung Pulp Fiction, parang lagi yung usapan ni Sean yung ng grade 11, kaya parang na-enjoy ka. Lalo na yung before trilogy. Before trilogies, before sunset, sunrise, tas ano isa? Hindi ko pa napanood yung Before midnight. before, yeah. Maganda siya, pero may very realistic yung struggles Yung ni, ano pa nung babae doon, nakalimutan ko na. Juliet Delpy. Oo. Pero like, very, very, I feel her. Kasi, navigating emotions siya during that, Hindi ko pa Movie. natapos yung gitna. yung before Sunset.
Maganda yung, favorite ko yung first. Sunrise. Oo, kasi very ano siya, lovey-dovey. Lovey, lovey, lovey. At saka parang naging Don't touch low-key me. kabit siya sa gitna. Kasi Pero nagkaanak sila, di ba? Nag-asawa yung guy before her. Sister! Maganda yung Amelie. Ay, Amelia. Amelie. Hindi ko mapanood yung, ang daming nagsasabi na parang panoorin nyo, like, huwag nyo lang pansinin yung cover photo. Pero kung pinapansin ko yung, Mahirap lang siya para ba siyang nasa same concept ng Poor Things? medyo, pero mas less grotesque siya sa Poor Things. Things. At saka ano siya, wala siyang dub. Pag sa My Flixer ka, late pa Oh, yung it's French. late pa yung subtitle. Tapos pinanood ko siya It's 3 a.m. Kaya alam mo nung Holy Week break nung grade 11, isang buwan namin siya gina-contact. Like, Parang sorry. mag-absem lang din. isang buwan siyang walang interaction with us. Tapos parang, ang Eh. dami ng buhay na, may parang little world sa dito. To life. Wait, kasi ang saya kaya mag-detach Meron sa siyang society minsan. Wala kang mic. Mic? Were you silent? Or were you silenced? Silence. Ito na nga. Si Soph, pinanood yung Pink Flamingos without any skips. Skinip mo? Oo, kasi hindi ko kaya panoorin yung filler scenes Kasi nila. paano mo magiging... Oh, paano Hindi ko magigets? magigets. Think, anong magigets ko No, sa but story like, with the whole okay, chicken would thing? you watch, ano yan? Yung war movie na, would you watch Come and See na may isi-skip mo, iba hindi? So, would you watch Pink Flamingos kahit na medyo parang na-film siya? Would you watch it? Hindi siya sa flip, pero may graphic kasi na isi-skip mo. No. Pero hindi, wala No, namang I ambag sa wouldn't story yung skip. ibang filler scenes na ano. Pero kasi hindi Kailangan mo maintindihan yung ano ng filth. story. Yung filth. Sige nga, gawin mo. Ayoko. Nagkakayos ako sa ano, Ayoko. yung manok. Kaya nga. Anong ay, nangyari sa skip manok? Ko. 1 week akong iniisip yung manok. Ano yung nangyari sa manok? Gusto mo ba talaga Poor malaman? chicken. Gusto mo talaga malaman? Kinain nila. No. Hindi. Do you want to know? Gusto mo talaga malaman? Okay, nag-tweet ako na isang araw na parang, don't search. Oh, I don't wanna know. This is that situation. I don't wanna know. I don't wanna know. I don't wanna know. Ayoko. Ano yung pinaka-disturbing sa'yo dun sa scene na yun? Sa buong movie? Yung manok. Bukod doon. Bukod dun. Kasi like, ano na talaga Bukod siya, dun. literal na mandidiri ka talaga pag nakita mo. Ay, yung huling part, yung may sarili silang court, like, Sa akin yung sa mga polis. 'Di ba? Sinugod sila ng polis, tapos natakot yung polis sa kanila, tapos pinatay nila yung polis, ano. tapos Nakaon yung ilaw. ano ilaw. Oo, naka. Pangit yung cinematography, pero, you know, na, gets mo na Dedicated na sila sa, parang nonsensical yung the whole thing. what's nonsensical? Ay, No, nonsense. nonsense. Wala talagang kwenta yung movie. Yung Pero plot maganda na is yung like, plot. what? Pero, mapapa-what ka sa plot. What? What? Pero maganda sana yung plot niya, minus the disgusting parts. Parang naging hero kasi si Divine. Oh, at saka ano, yung sa huling part nga, yung sinasabi ko sa'yo na parang, hawakan mo, yung pinatay nila yung, Yeah, you have been Dalawa. found guilty for tapos parang may being sarili silang court doon, na parang sila yung Anong year to? 1978. Okay. sila yung nag-dictate kung Yung deserve ba parang- nila mabuhay or not. Gusto mo panood lang natin yung part scene na walang kadiri doon. Walang kadiri doon. Ayoko nga! Hindi siya Wag, kadiri. ayaw niyo malaman. Okay, pero parang nagtawag siya ng journalist to para lang ma-video or like ma-record yung court hearing. Attached sa bed? Hindi. This is my favorite childhood, kaya binili ko siya. Favorite childhood. childhood. Meron So, ba may isa? pinipilian May isa ka. pa? Favorite childhood story ko May to. choices ka. Kaya ito yung binili ko nung nag-ano kami. Book. Ay, hindi ko Book club? na-reply tatay ko. Book. Yung convention center na for books. SMX. SMX. Ay, lugar yun eh. Basta book convention. Ito yung binili ko. Tapos lahat yun mga Filipino writers na book shit. Nandun ba Gusto si na- Bob Ong? Actually. Ricky Lee. Nandun ba si Ethel Buba? May book ka? Autobiography ba niya yung book niya? Check ko Nino. nga. Ni Ethel Buba. Or, Julia Fox. Hindi ba kung autobiography Kaya- yung libro mo, hindi na din yun kailangan ng parang sort of Ay, si Julia Fox may autobiography about sa buhay niya.
Si Julia Fox yung ex ni Kanye West. Charotism, The Wit and Wisdom of Ethel Boba. Parang self-help book siguro. So hindi siya autobiography. Ano before? So, oo, like every time magkikita kami, Alam mo ba, yung bear na yan, saan? yan, binigay sa akin yan nung bago pa ako maborn. Ay, pagkatapos sige. ko maborn. Ayan. Push present. Hindi, sana na yung push present na, diba? Yung, Ma'am? dito, I-repress. Christian name. Christian siya. Christian name. Baptism. Ayun, baptism. Binyag. Binyag. Binyag! Binigay sa akin Pinatamis nung... ko pa. Pinaganda mo pa. Tapos nandyan yung yung puso dati. Pinaganda mo pa. Dapat nakahal. Nandun siya sa ano dati. Nandito siya, oh. Yung nandun sa mga picture ko sa baba. Yung... Nadag Then, umano kasi yung Beda graduation picture niya din. nag-evolve. Kasi, Evolution. Hindi mo napansin pag akit mo sa hagdan may iba't ibang mukha. Evolution of the pero only child. may ano siya. Masaya ba maging only child? Oo. Ngayon ko na siya na-appreciate. Pero nung growing up, parang lagi gusto ko na sister. Gusto ko ng kuya kasi lagi akong binubuli ng mga pinsan kung matutanda. Never ako naging puso dito. Totoo, hindi ba pinsan mo si Bio? Counted ba yun? Kasi mga kasama ko dito pinsan ko. Dito? Oo. Gusto mo makita? Ito yung Ay. OG group ko. Pinsan? Paano? Ito yung OG group ko. Gaga. Ang talino ko doon. Kay Jana. Yama siya dyan. Ano sasabihin ko? We out here. Hindi pa ba tapos Sabihin yung mo, magsimba? tanongin mo kung saan. Mamsh, Mem siya. kaya ba natin ilabas si June? Hi ka sa vlog. Yung sa speaker. Meron ako. Ay! Ma'am. Hi ka sa vlog. Nagaya. House guest ka namin bukas. Ay, ginagamit yung phone ko. Asan ba kami pupunta? Ay! Andito ako! Ay, oo nga, gago. Oo nga, baliw. Saan kami pupunta? Saan nga? Hindi ko nga alam paano tayo nagkakabuka Saan mo eh. gusto? Hindi ko alam. Kaya nagulat ako nang sinabi nila. Noong una kasi diba, like, Dati pa, sabi Ay, pa nung kamukha grade 11 pa, sabi parang like, magkamukha talaga kayo ni Soph ng STEM. grade 12 ko nga lang nalaman eh. Pero sinasabi, si Vionata kasi kaibigan ko si Vionata. Baluin. Pero nung grade 12, sinasabi, doon na umusbong na parang, hala, like, kamukha mo si Soph. Mukbang ba yung vlog mo dyan? Diyan napasok ka nga as house guest after ni Jisoo. Nakakayo si Jana, tapos hindi tayo lalabas. Ang Naka-uniform nga ako. Wait lang. Maligo ka na, tapos sabihin mo kung saan kami pupunta. Ay, mukha kasi. Mukha kasing, Ginaganyan mo yan. redeem ka mo. Kita mo may photographer yan ng grad ball. Sabi mo hindi naliligo. Ba't ako inaano mo si Jana nagsabi? Magbihis ka na, tapos sabihin mo kung saan kami Mag-ayos ka pupunta. Mag-grab kami. Hindi, as good cooking ang sabi niyo, di ba gusto doon? Oh, susunod siya. Ano? Ma'am, siya ano? Ma'am, Ang sarap ng kain ni Shuna eh. ano kinakain mo? Pizza? Kumain ka ba, tapos kakain din tayo sa labas? Ano ba yan? Kasan? Kozan. Adi magpano chocolate na tayo sa labas. Ano ba? Kasi Jana, para nga makatipid tayo, kumain na kayo sa bahay niyo. Oh, Sarado si Ate Aida. Sarado yung kainan dito, ma'am. Makakasalamuhan mo talaga si June kahit saan. Sa ako, sa USD. Hindi nasa US Gago, ako. lapit ko lang talaga doon. Lagyan? Slow motion. Oh, mukbang. Saan mo binili yan? Take out mo nga ako, bayaran kita. Pang... Luka. Eh. Gusto ko magpano chocolate. Baka meron dun sa ano. Diyan na-add ko na sa Facebook si Ayman. Sumama ka na. Naninigaw! Sariling hater si ate. Ano ba? Ano ba yun? Basher naman ito. Kasama ka na lang sa vlog eh.
Dali, saan kayo pa? Kasama ka Kasama naman talaga siya! Kasama lang. Kasi si Vio nagsisimba pa. May save. Alas 3 ng klase ko bukas, so like, no rush. May pasok ka bukas? Yeah. Saturday? Bakit? I-search daw niya. Junay, add ko na sa Facebook si Aimon. Lagi siya nasa feed ko. Add ko na siya. Mas cool pa nga yung feed ni Ayman sa IG Oh, yung kaysa sa feed sa na- akin. Yung Wait lang. Sino ba si Ayman? Yung maliit o yung malaki? Hanggang 11 yung street coffee. hanggang 11 daw. 6 o'clock pa lang, te. Hindi naman. Yung ilaya hanggang alas 2. Mag-i-raya na lang. Pwede ba nang biglaan? May walk-in ba sila dun? Tanong ba natin si Kiana, be? Oo, tawagan mo. Try mo Add na. ko sa call. Sige, go. Seryoso? Oo. Mag-pick up naman yun. Ano nga, Eraya? Kakain ako doon. Lagi na lang tayo sa Eraya. Ano ako kalapit, di ba? Sa Eraya? Oy! Ano ba, ma'am? Talaga per bite. Ano ba ginagawa mo sa Espanya at nagiging ganyan ka? Kamukha mo si Angelica Yap. Like kanina. Like for a second. Kung kaya lang. Sino si Angelica Yap? Girlfriend ni Fuji. Ah, Oo, ipa si okay. O go, search mo kung saan. Yung street coffee. Nakagutom. Gusto ko na rin kumain. Pero dun ba final? Gusto mo kumain? Sasabihin ko sa May Indre. pagkan... Sasabihin ko sa Indre. Saan po kayo? Malapit po kay June. Uy, ano to assignment kay Polito? Quiz yan bukas. Seryoso, may pasok ka bukas. Okay lang. Oo. 3 o'clock pa eh. Akala ko... May 7 a.m. Akala ko AM. 3 a.m. pa po. Akala ko... Junate, natatawag ka pa rin ba? Natatawag ka pa rin Alice Go? Sa live lang yun, te. Hindi na siya nag-live eh. Hindi na siya Hindi nagalit. na siya nag-live. Mag-live mo. Sige. Wala nga akong Alice. Super mo ko joke. Sabi sa'yo, mahirap nga yung pusa. Jana daw. Yan, ayan. Anong oras ka natapos mo ngayon? Isang oras lang. Tumawag ka, ano, di ba? Hindi, nag-text ka, di ba, mga 3. Tapos, naligo ako. Tapos, mga 4:55, naglalakad na ako. Burn your Wake bell. up mo kasi hindi pa tayo maalis ngayon. Talaga namang... Sabi mo, mag-picture, di ba? Ano ka mo? Looking nga lang daw. May kuto sila. Hindi pa sila napapagat. Looking. Ako, ma'am. Sorry, hindi ano. Huwag mo nang hawakan dyan. Ako kasi Ano na naman? Ito na lang. Mamaya na, isipin Lalaki to, kwento babae. mamaya. Bakit mas maputo siya? Kasi yung nanay nila, labas ng labas. So inuuwi niya. Ang Sige, cute ano? mo. Ano kinakain nila? Cut. Ay, baby pa lang. Ako, alam ko po, mga kuting pa or like puppies, mga 5 months sila or 6 months. Paaw ng tae nila. May tae bang mabango, ma'am? Yan ba yung kwarto nila? Kwarto ni mami tsaka nila. Salad to eh. Ay, sana. Kasi, Saks ako. Ma'am, mapagkamalan ako waiter Dali doon. mo yung kanon mo. Dali. Mag-aaway tayo. Mag-aaway tayo. I bring this na. Rin ko. Ah. Ano hindi ka sumama sa Cebu? Why? Ano hindi sumama sa Cebu? Ano ba Jana? Ano ba yun? Ba't nerd ka? Parang si Jeff the Killer. Ano yun? Ano meron sa Cebu? Ah? Malamang, sino namin sinasabi yun, te? O ayaw mo maniwala. Ayusin ko yung bangs ko. Parehas yun lang sa Eh di sana tatlo tayo nagmamaganda dun sa Bay Area na muntik na iwan ng van. Oo, baliw, pinasabay ako kay sa Beda Rizal. Di ba hinihiwalay ako ng table sa inyo lagi? Kaya naging close namin ni Lia si... Yung Stanford na isa. Yun. Architecture siya ngayon. Nila sa Ellie, tapos nakakat sila. Oo!
phone ko yun. Cut. Phone ko yung pinagpicturean nun. Ako pa nag-send sa GC. Tapos kinata ko. Talaga lang. Cut. Dito ka cut, te. Hindi na picture. Nakakainis yun. yung nakat, no? Kinat ako sa picture ng Cebu. Ano siya, group picture. Group picture siya sa last day namin. Sa flower. Yung group. Sa flower. Oo, yung... Tapos, phone ko yung pinag-cellphone. Kasi nga, iPhone 14 Pro Max. Ay! Kinat ako sa story. O, tingin. Alam niyo si si ginano sila friends. Si Marina Sambers. Bakit? Cut mo to, Jeff. Dahil pala silang Pero may habit silang mangkat ng tao. Ay, ayun pala yung ano mo. parang ito yung victims. Nag-aayos tuloy si Soph. Junay, ikaw na din mag-ayos ka na. Hindi yung bangs ko kasi nag-flat. Would you say na mas maganda yung thermal brush kaysa sa iron? Oo. Kasi dun sa iron Sabi ko na sa'yo, responsibilidad din yun. naka-fry yung Buhok ko sa iron. So ito pa ng blow Or dry ito parang, hindi naman blow dry. Siya Tawagan, para sa- tawagan mo. Baka nag-reading. Ang sama. Gago kasama niya si tita. Diba? Yun yung password. So, yun yung password mo sa iPad mo? 000. Oo. Parehas sila ng best friend nun. Ha? Parehas kayo, yung isa 10-10-10. Sino yung isa? Malaki iPad. iPhone ko yan. Ay, iPad mo yan? Ay, ikaw pala yung 10-10-10. Yung isa, 555. Ewan ko. Yung cellphone ko yun. Check natin mamaya. Check natin mamaya to. Okay, gets ko na. Kasi, cut mo, Jeff. Cut mo, Jeff. Kasi ipopost niya to sa YouTube, yung maaaring mo makita ng... Wala naman sila sa dam ko, pero like, alam mo naman. Baka public Alam mo pa rin yung account mo. naman. Baka I'm living the dream. Oo, value. Okay. Oo, ma'am. Sige. Ang funny yung maglinis kasi ang taba niya. Can you search for Ang taba niya. PMB? So hello guys, we're at Junay crib. Vlog ba yan? Oo. Have you seen Whitey? Ito na lang. In the second. Prinsesa ng City Jail. Ano yun? Kasi dyan.